Sir, good afternoon po. Pining office na Papang Alberta? Yes, sir. Yung tao kayo ni? Atin nga, sir, di sir, pintalan. Pero, baka na, sir. Alang tao kayo na? Iya ko mo kayo, sir. Wala ko atang aircon? Eh, si Raya, sir. Paslo pa kayo. Luknok kayo po. Sir, kami po. Ah, Maganda, medyo mapanig ko dun pa kayo ni. Ako? Medyo may palakat kami. May... Boss, okay ka mo kayo? Ha? Okay po. Parang palik. Lang ako, lang yan. Balisahan ka dyan. Anong mekaniko kayo pa? Kahit na ko, balsa ako yan. Yan ang pupurihin boss ko yan, sir. Magawin niyo yung pagka. Magawa niya ito na, makasa ka yung mekaniko kayo. Tawarin yung lakad mo niya, sir. Ala, oo. Tatugin-tugin mo po mga lakad mo. May interview ka lang tayo. UFM 1.5.5. May bayaran daw ako 1 million. Tungkol. Siyempre, no, pwede nga libre ko. Tumal mo pala bayad kita. May nanapang agalas ko. Kanina nangyari ba? Tumal data rin, idol. Kaya naman, yung susulitan ka eh. Sabi may 1 million na na po to. Idol, tumalsa. Sir, mga kayo, tumalsa ka niya ako dyan. wapit, sir. Oh, pasensya na po. Si Raya po yung aircon tamo, sir. Ayun po ba yung tatangyan? Di ko po, sir, balo. Nung balo ko, sir, siyempre, pagawa tayong guy, yung aircon tam. Wala, napuli ko kaya pumuling boss ko. Wapit, sir. Tissue. Alawa mo ata yung stand. Alcohol yan, sir. Kaya nga. Yes, sir. Salamat kayo sa mga